Hi guys! Welcome back to my channel and it's me, Greta. Share ko sa inyo yung aking mga nabiling makeup from Everbilena, Careline, Pink Sugar, LA Girl, and yung iba bigay sa akin. Muna sa inyo itong mga nabili kong sachet from 7-Eleven and sa supermarket. 33 pesos, nabili ko siya sa 7-Eleven. And then, bumili rin ako ng Cotidal CC Cream. Watsons ko naman to binili. Parang 30 something din to. Hindi ako sure. Babayad kasi ako. May nakita ako sa counter na Maxi Peel Concealing Cream. 2 shades ang available sa kanila, natural and fair. Binili ko na parehas kasi hindi ako sure kung ano yung magmamatch sa skin tone ko. Bumili rin ako ng Soul White Korea. Ito, nakita ko yung review nito kay Miss Clutz. Naman sa inyo, yung nabili ko from Everbilena. Hindi ko to binibili sa mall kasi wala akong time. Hindi ako masyadong nakakalabas kasi nga di ba nag-aalaga ako ng anak, tsaka bihira talaga akong mag-mall. Kaya meron akong na-discover yung, di ba meron na rin kasing direct selling ng Everbilena, so doon ako nag-o-order. Sisimulan ko ngayon dito sa stick foundation nila, yung Studio Finish. Marami akong reviews na nakita dito, sabi nga maganda. Nung unang order ko, nag-order ako, hindi ko na ilagay kung anong shade, so siguro hinulaan na lang na kaya kinuha niya sa akin is beige, pero medyo dark siya sa akin. Nung pangalawang order ko, nag-order ako ng cream kasi ito yung pinaka match sa skin tone ko. Order din ako ng eyebrow kit, Evera Compact Powder. Nakita ko naman to kay Miss Clutz din and mura lang din siya, so bumili na rin ako. Nag-order din ako ng EB Advanced Glow Out Highlighter. Nung nakakaraang buwan, nung nilabas kasi nila to, sobrang dami na nag-review. So, maganda daw siya talaga. Kinuha ko yung dalawang shades, Strobe and Candlelight. And the last sa Everbilena is itong BB Cream Whitening nila. Nakakatatlong ganito na ako. Actually, pangatlo ko na to for 220 pesos. Ayan, may price. Yan, maganda siya kasi parang yellow undertone siya. So, yun na lahat yung mga nabili ko from Everbilena. Ngayon naman, i-share ko sa inyo itong mga nabili ko from Pink Sugar. Ito yung Ultimate Kit ni Miss Clutz. Parang Ultimate Kit 1 ni Miss Clutz. So, binili ko siya sa Lazada for only 999. Yung mga kasama niya, meron siyang eyebrow kit na Honey I'm Good. Tapos, meron siyang eye candy eyeliner. Sabi ni Miss Clutz sa review, maganda daw tong pang tight line. Tapos, itong kanilang HD Cheek Color na Sin City. Tapos, itong kanilang Eye Candy Eyeshadow Quad. Hindi ko pa ito nagamit. May kasama na rin siyang dalawang Sugar Tint, Lip and Cheek Tint. In the shade of Purple Pleasure and Honey Bunny. Yan. So, ito yung Purple Pleasure. Pakita ko sa inyo yung swatch niya. Yan yung color ng Purple Pleasure. Tapos, ito naman is yung Honey Bunny. Pakita ko sa inyo yung swatch. Pakita ko sa inyo yung swatch ng Honey Bunny. Itong eyeshadow na, ano ba to? Travel kit. 2 blush on and 6 shades ng eyeshadow. Pocket palette eyeshadow. Daydream. Ayan yung shades niya. More on earth colors din siya. Wala siyang matte eyeshadow. Puro siya may shimmer. Yan. Meron din ako nitong Festival. Yan naman. Makulay yung kanyang mga colors. Bumili rin ako ng kanilang mga Love Careline makeup set. Makeup set number 1. Makeup set number 3. And itong kanilang Careline Hello Beautiful na eyeshadow palette. Yan. Basta yung mga price nito, ilalagay ko lang sa description box kasi hindi talaga ako sure, hindi ko na matandaan yung mga prices nila. Meron din akong biniling itong Careline Oil Control Blush On. Shade niya is Fresh Tomato and Starlight Shine. Yan. Concealer. Pimple Concealer with tea tree oil. Yan. And of course, Careline Matte Liquid Lipstick. Parang ito, yung mga foundations na nabili ko from LA Girl, ang mga shades nila is Nude Beige, tapos ito natural. Actually, dalawa yung natural kong color.
Ito yung soft honey. Ito yung gamit ko ngayon sa face ko. Kasi feeling ko ito yung yellow tone ng LA Girl. And, meron din ako dito ng fair. Yan. Ilalagay ko yung link nung binilan ko sa description box. Kasi i-share ko naman sa inyo yung mga nabili ko sa Shopee na Beauty Glazed product. Beauty Glazed Rose Gold 24K Gold Infused Beauty Oil. Yan. And of course, bumili ako ng Impressed You Beauty Glaze na eyeshadow palette. Ito daw yung dupe for Jaclyn Hill. Ayan yung itsura niya. Tapos ito yung kanyang color. Yan. From Shopee ko to binili. Sa magtatanong, sige, ilalagay ko yung link sa baba lahat. Okay? Ito naman yung mga boxes from Giltbox. Nag-subscribe ako sa Giltbox last November pa. And dumating yung box kasi syempre November. Nag-sale kasi sila for only 333 pesos isang box. So 900 for 3 months yun eh. For 3 months yung kinuha kong subscription for 999. Na-receive ko na siya ng January. Month of January ko na na-receive yung box ko. Dapat makaka-receive ako ng December. Kaya lang, parang sobrang daming nag-order. Kaya hindi nila na-accommodate lahat ng orders. So, na-move hanggang naging January na yung first box ko instead of December. Hindi ko na matandaan kung alin yung unang box na na-receive ko. Pero, 4 sila eh. 4 yung box kong na-receive. Ito. Tapos, ayan, 3 and 4. 4 yung mga na-receive ko kasi yung isa free na lang yun dahil na-late nga sila ng delivery ng mga box. So, nagbigay sila ng free, parang last month na-receive ko siya. Ito pala yung una ko na-receive. May kasama siyang bentonite clay, tapos tampons, and sample ng Bad Junkies, and ito, artistry. Yan, hindi ko pa itong mga nagagamit kasi gusto ko munang i-share sa inyo. Ito, 2 pala itong Bad Junkies na sabon. Tapos, ito kanilang, sample ng Niyo. Yan, Korean product. Yan. Ito naman, hindi ko na rin pagsusunod-sunodin yung box, pero ito yung isa ko pang na-receive. Open natin. Yan, ganyan siya. Ito. May kasama siyang Angel Skin Lightening Bar, Selsun Blue, with Conditioner, Dandruff Treatment Shampoo. Meron din siyang kasama ulit na Artistry Hydra V Fresh Softening Lotion. Yan, hindi ko pa rin siya nagamit. And, etong mga Milku. Mga samples ng Milku. And the third box, yan. Ito nagamit ko na yung na to, iba. Dito yata nakasama yung mga vitres. So, may kasama siyang Coco Line, paraben-free, dermatology tested. Ano ba to? Body wash. And Artistry ulit, Hydra V Vital Skin Serum. Yan. Sa susunod na try ko na yan. And Haru Okinawa, ano ba to? Sample, clay-based, gentle cleanser and mask. Mask din siya. And may kasama din siyang clay. Tapos 3 BB cream ng Eye White, BB Holic. Maganda to eh, nagamit ko na sila. Ito yung huli nilang sinend sa akin na parang free box. May kasama tong shampoo, kaya lang nagamit ko na. So, meron pa ito yung laman niya, Angel Skin Lightening Bar, and Bloom Skin Strawberry Shortcake Hand Scrub. And, wait. Ito, kasama to dito sa box na to, itong kanilang Coco Line Natural Body Wash, Triple Whitening Papaya Kojic Vitamin C na body wash. Naman tayo ngayon sa mga bigay na makeup sa akin ng kapatid ko. Actually, madami to. So, 3 kami naghati-hati. Yung ate ko, yung 2 ate ko, tapos ako. Ito lang yung kinuha ko, yung bronzer, tapos itong pressed powder, and isang eyeshadow, tapos isang contour kit.
Yan. So, ayun na lahat yung mga makeup na naipon ko. And thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo. Like kung nagustuhan nyo. And kung hindi pa kayo nagsusubscribe sa channel ko,